Hello na naman sa inyo. Ngayon naman magre-review tayo ng isang product. At ngayon ito naman ay ang Baseus na Planet 2-in-1 cable winder plus wireless charger. Nabili ko ito sa Shopee. And kung gusto nung makita yung quick unboxing and quick review lang ng wireless charger na ito, please keep on watching. Ito in-order ko na wireless charger. Pwede naman siya kahit anong phone, pwedeng iPhone, pwedeng Android phones, basta Qi certified or yung merong QI na nakalagay yun. Ibig sabihin nun is Qi certified. Pwede siyang gamitin dito. Bali dual charger siya. Pwede siya sa yung Qi charging nga, wireless yun. Tapos pwede rin siya dun sa Apple Watch Series 1 hanggang Series 5. Kasi akala ko kasama dito yung wireless charger nung para sa watch. Kaya lang ano pala siya, yung charger mo ng Apple Watch, yung pala yung ilalagay mo dito. Parang winder lang siya nandito sa loob. So, ipupulupot mo siyang ganyan dun sa loob. Tapos, meron siya USB plug dun sa dulo na pagsasaksakan mo sa loob. Nasa loob naman siya. Kasi pwede mo siyang gamitin na ganito as is, or pwede yung watch lang nandun lang sa isa. Naalis siya, detachable siya. Mamaya makikita natin dito. 2 colors available to. Merong black, merong white. Pero ang kinuha ko kasi is white. Kasi wala lang, para medyo mas malinis tingnan. Ang maximum niya is 10 watts fast charging para sa mga phone. Pero kung naka-iPhone ka na yung mga lower versions like yung 8 Plus, 10, tsaka 11, 7.5 watts lang yung kaya niyang i-output. Ang maganda pala dito, meron na siyang kasama na 24 watts na power adapter. Pero yun, pwede mo naman gamitin yun, or kung meron ka existing, pwede mo rin naman gamitin existing para meron kang extra. Ito rin pala, ang gamit na niyang cable is USB to USB-C. USB-C na yung input nito. So, kung meron ka existing, pwede nyo na lang gamitin mo. Okay, proceed tayo sa unboxing ngayon. Pag open natin, ito lang, taas. So, ito yung ito yung box. Ito yung laman ng box. Tabi muna natin yun. Tapos, ito meron tayo ditong papers. Paperwork siguro. Ito ay mga buksan natin. Ayan. Ang laman lang na is warranty information. Ito siguro ay manual. Na in Chinese din. Manual siya. Ayan, in Chinese. Pero kahit naman hindi mo mabasa, may pictures naman, so kung paano siya i-set up. Ayun, English pala yung kabila. Basa-basa ka kasi. Meron siya kasamang sticker. Ang cute lang. Yan. May 4 na pirasong sticker, maliit. And ito yung nasa loob naman. Ito yung mismong wireless charger. Ito siya. Tapos dito yung Apple Watch na charger mo, dito mo na siya ilalagay. Sama natin lahat ng laman. Ito, yung 24 watts. Tama ba? Ayan, 24 watts. Talaga ay mag-focus. Nakikita niyo ba? Tapos, ito yung cable niya na USB to Type-C. Yan, Type-C na yan. So basically ito yung laman nung sa loob ng box. Adapter, yung mismong charging pad at saka itong yung Type-C na cable. Ngayon dito nga yung QI certified or yung Qi certified na wireless charger. Tapos ito yung pang Apple Watch. So para buksan yan, ito may arrow dito sa baba. May arrow dito nakalagay. Ay, mag-focus. Ayan, basta may arrow dito. Tapos, pupush lang papunta dito. Ayan. Tapos makikita nyo naman mag-unlock siya. Tapos, ma-open. Ayan. Tapos, ito. Pwede mong gamitin na ito lang para dun sa Apple Watch. So, ilalagay mo dito yung Apple Watch charger mo nga. Ayan, pwede dito. Ilalagay mo siya dito. Tapos, kung gusto mong gamitin na ito na magiging dual siya, dito, meron siyang USB port dito.
Meron siya USB port dito. So, i-wind mo siya dito. Tapos, ipapasok mo dun. Tapos, dito mo isasaksak yung charger. So, dito, hindi kasama yung Apple Watch charger. Kailangan meron kang sariling charger. Yun yung gagamitin mo na ilalagay dito para magamit mo ito dito. May plastic pa siya. Alisin natin. Yan. Tapos, ito, multi-angle siya. Pwedeng nakaganyan. Ayan. Pwede rin naka ganun. So, kung nagtataka kayo, yung may mga Apple Watch dyan, kung bakit merong nightstand mode, ganito yun. Para dito yun. So, pag nilagay mo siya dito, yung green lang, yung makikita nyo yung clock sa gabi, lalo na kung natutulog kayo, para hindi nakaka-distract yung liwanag. Yan, yung black and green lang. Ayan. Dito yun. So, ilalagay mo dito yung charger mo. Tapos dito. Andali, kukunin ko yung charger ko para ilalagay ko na dito. Ayan. So, ito, yung charger ng Apple Watch ko, no. Ayan. So, tignan na naman, no. Tagal na to. 3 taon na pero hanggang ngayon nakalagay pa rin siya dito. Kasi, di ko naman kailangan ng sobrang haba. So, nasa desk lang naman. So, pag nilagay ko siyang ganyan, saksak mo lang dun. Charging na siya. So, ba't ko pa kailangan niya unroll? Pero ngayon, for the first time, aalisin ko na to. Dahil medyo luma na rin ang itsura. Ayan. Ayan. So, naalis ko na. Ito. Ayan. So, ito yung cable. Ito yung ilalagay natin dito sa loob ngayon. Ayan. So, ito. Ilagay lang natin siya dito sa loob. Ayan. Tapat lang. Ayan. Mahigpit naman siya. Ayan. Tapos, ito. Iwa-wind dito sa loob. Ayan. So, pagka-wind mo yan, meron ditong part na ayan, dito yung mark na. Ayan. Tapos, ito, sasaksak lang natin dito. Ayan. Ayan. Tapos, ayusin nyo lang yung cable dito. Para hindi naman masyadong paano. Tapos, ito. Balik na natin yung takip. So, kabaliktaran naman nung kanina. Kung pinush natin siya dito para mag-open, pabalik naman. Para mag-lock. Ayan. Mag-lock na siya. Ayan. Ngayon naman, time to test. Ayan. So, pagkasaksak mo, meron siyang ilaw dito. Soft light. Ayan. Meron siyang ilaw, no. Indicator siya. Kaya lang parang hindi ata siya namamatay. Parang ganyan lang siya. Unlike kasi ng ibang wireless charger na nagamit ko na may ilaw na ganito. Pagka-on mo or pagkasaksak mo, yan naka-on siya, pero mamamatay siya. Tapos pag nilagyan mo lang ng i-charge, kunyari pinatong mo yung phone or yung watch, tsaka lang siya iilaw na nag-i-indicate na charging yung nilagay mo. Dahil hindi natin ito matitest dahil wala akong ibang wireless charging na phone. Meron kasing wireless charging yung phone na ito mismo yung ginagamit kong pang video. So, try na lang natin dito sa AirPods Pro. Tapos, papatong mo lang siya. Tapos, ayun. Amber yung kulay niya. Ayan. Nag-amber yung kulay niya. So, ibig sabihin charging siya. So, dito naman sa Apple Watch, test naman natin. Ayan. Sakto lobat na rin siya. So, patong lang. Ayan. So, charging siya, no? So, yun yan. Nung tinignan ko dun sa website mismo ng Baseus. Ayan. Nakalagay dito is Baseus Planet 2-in-1 cable winder plus wireless charger. So, dual devices charging at the same time. A removable and portable watch storage box kasi nga naalis yung isa. Tapos 10 watts fast charging for phones and support wireless earphone charging katulad niya dito sa AirPods Pro na china-charge natin ngayon. Tapos multi-angle charging para nga dito sa Apple Watch charger. Yan, pwedeng pa ganito. Yan, or kung yung ibang loop yung gamit mo or yung ibang sport band, kailangan kasi nakaganito siya. So, pwedeng ganun. Yan, charging pa din.
Yan, kaya siya tinawag na multi-angle charging. Tapos with 24 watts QC adapter, yung ganito kanina na pinakita ko, kasama niya. Yan, basically yun, kung meron pa kayong gustong malaman na ibang features naman nito or ibang technical informations like yung mga input, output, current, yung mga ganyan, visit nyo na lang yung website nila. Ililink ko na lang din dito sa baba yung kanyang website at saka yung store sa Shopee kung saan ko siya nabili. Pero from Baseus din naman mismo. Ayun lang yung quick review natin dito sa wireless charger na ito from Baseus. Sa ngayon lang nakikita kong downside sa kanya, yung sa Apple Watch charger. Kailangan yung Apple Watch mo walang case. Kasi pag may case, medyo mahirap kasi, 'di ba? Ito may thickness kasi to yung case natin. Tapos pag yung sa Apple Watch, yung dito sa part na ito, yung pinaglagyan natin ng Apple Watch kasi medyo nakalubog siya dito. So, plus yung thickness nung TPU, or hindi ko lang alam kung sa lahat kaya ng ganun. Pero yung sa case ko, eto nga, medyo mahirap siya mag-charge. Or actually, hindi siya nag-charge talaga pag pinatong mo kasi medyo malayo na siya doon sa mismong charger. So, yun pala yung nakikita kong downside ngayon na kailangan wala siyang case para mag-charge. Tapos yun nga, kailangan meron kang existing na Apple Watch charger para dito. Wala siyang kasama mismo. Kung gusto nyo naman pala mapanood yung sa Shopee Haul ko na kasama ito, ilalagay ko rin yung link sa description box sa baba.